Kabiatan na tarigagay ti Persons with Disability Affairs Office ti Baguio City nga adupay akamang ti PWD ti maawis na nga agsanay para iti basic life support kalpasan ti kauna na panagsanay nga insyang kapda nairanta karagiti PWD. Impateng ti opisina akarbengan ken kabalan ti nasa o sektor at tumulong iti anyaman nga emerhensya. Agi padamag ni PTV ISU intern Alwina Fabiliar. Na isang sangayan nga aktibidad ti insayang ka ti Person with Disability Affairs Office ti Baguio City ken ti Philippine Red Cross kadagiti kameng ti Person with Disabilities iti Baguio City. Gaputa nang ipaayda iti panagsanay seknan iti basic life support. Naisuro kadagiti pimmaset ti first aid, cardiopulmonary resuscitation, wenno CPR, ken dagiti kang runaan na life-saving skills ang mabalinda nga aramiden. Pinasitan ti 80 a PWD ti nasaong aktibidad manipod ubing nga agingga kadagiti senior citizen. Sa pamamagitan ng ganitong gawain, naniniwala po ang ating opisina na bawat buhay ng taong may kapansanan, bigyan lang natin ng tumpak na paraan, makakatulong sila sa sarili nila, pagkatapos makakapagbigay tulong din sila sa kapwa-tao. Inlawlawag na pay nga uray maibilang a PWD ti maysa nga individual, nasken a maipaayan iti pan nakaammo iti pan nangisalbar iti biag. Duwa nga aldaw an naisayang ka ti kaunaan a PWD training. Nakipasat iti training ni Cherry. Iti baet ti kasasaad na, agtalag ang mapapigsana pa iti kumpiyansa na iti bukod na abagi, babaan iti training. Natutunan ko yung maraming first aid. Na-excite ako masyado, lalo na sa CPR. Alam ko doon, makakatulong ako sakali kung may mangyari man. Pwede ko sila ma-save. Impateng na asaan alapad ti sakit ken kasasaad kas PWD, tapno agadal ken tumulong iti pada na a tao. Sa PWD, ayaw po namin yung maging burden sa lipunan. So, yun nga, pilit namin na pinapaano na yung sarili namin, we are, yung pinapaabot yung aming voice sa taas-taasan kung pwede. Na sana naman hindi kami dina-downgrade. Dahil yung kaya nila, kaya naman normal na tao, kaya rin namin gawin. Tinagiragsakmet ni Joan, inati maysa kadagiti PWD apimmaset iti aktibidad, gaputan na ipaayan iti gundaway, dagiti ubingda iti panagsanay. Very important kasi it's also isa na learning para maging sila parang empowerment din sa kanila na ay kaya pala din pala in spite of their disabilities, they can also help. Kaya nga ang ating opisina ay naniniwala na kung bigyan mo siya ng oportunidad na matulungan ang kanyang sarili sa oras ng emergency or disaster, siya po ay hindi na siya pabigat sa ating pamahalan, kundi bagkus siya na rin ay magbibigay kusa ng tulong sa kapwa niya aside yung kanyang sarili. Alwina Fabiliar para iti Pagilian.